sobrang traffic. Alright, may kami shoutout po kay Mami Mercy Calona, kay Audrey Nicole. Dito tayo sa gilid ng highway. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi. Magandang umaga. Sa lahat ng ating mga solid na subscriber, may shout out. Nandito tayo sa gilid ng highway. Ayan. Diba? Hindi nang umabot. Lakas ng ulan, malakas ang traffic. Matraffic. May shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. 9 million in the house. May shoutout. Wala nang naputan. Napaka-traffic. May isosurvey pa sana ako na 3. Wala na. Diba? Nasa gilid ako ng highway. Alright, may shoutout po kay Mami Mercy Calona, kay Ma'am Rosalina, may shoutout. Kay Ma'am Analisa, may shoutout. Kay Gichang Walk, kay Kagawad Antonihan, may shout out. Kay Audrey Nicole, kay Miss Nani Sanchez Vlog, kaya may shout out sa inyong lahat. Kay Kagawad Antonihan, kay Paul Dunis Official, may shout out po. Yan. Hindi na nga tayo umabot. Hindi na tayo umabot sa ating pupuntahan. Grabe ang traffic. Bukod sa traffic na, umuulan pa. Kaya dito na lang tayo sa gilid ng highway. Ayan, bago tayo lumargada pa uwi, gas, kwentuhan muna tayo. Ayan, gusto ko lang ikwento sa inyo, ano, sa araw-araw na binabagtas namin yung kalsada. Isaac Romero, may shout out. Ayan, may shout out kay Isaac Jackson. Ayan, salamat sa iyong pag-comment. Ayan, comment lang kayo dyan, anong masasabi nyo. Ayan, nandito na ako sa gilid ng highway na ito. Wala na traffic dito eh. Ayan, gilid na ng highway. pero yung mga dinaanan ko kanina, nako, napaka-traffic. Santos, hi Santos. Ayan, may shout out. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, kwentuhan muna tayo bago tayo lumargada kasi hindi na tayo umabot.
doon sa ating mga pupuntahan. Tumawag po yung dalawang pupuntahan ay wala na po yung kanilang mga ano doon. Wala na tayong maabutan. Kaya sa lahat ng mga solid natin subscriber, ayan, kwentuhan na lang tayo dito sa gilid ng highway. Ayan. Ayan, comment kayo dyan anong masasabi nyo. Gusto ko lang ano sa inyo, no? Gusto ko lang share sa inyo, no? Yung mga magagaling natin na mga politiko dyan, yung mga maiingay dyan, maiingay ng mga politiko, yan ang hanapan nyo na solusyon. Yung napaka-traffic, araw-araw. Sobrang traffic. Grabe. Nauubos na lang yung oras ng mga motorista sa sobrang traffic. Yan, yung mga maiingay dyan, yan ang gawa nyo ng paraan. Paano inuuna nyo pa yung mga impeach na yan. Unahin nyo yung problema ng taong bayan. Hindi problema ng taong bayan yung mga impeach na yan eh. No? Kung may nakikita kayong paglabag, kasuhan nyo. Diba? Kasuhan nyo na lang, hindi yung puro nandiyan kayo, puro grandstanding. Mga politikong unahin nyo yung mga traffic. Unahin nyo yung mga kalsada. Oh, katulad dito, ito. Ayan. Ang lugar na ito, pag gabi napakadilim dito, wala pang mga ilaw doon sa unahan, wala pang mga ilaw yan. Kaya ayan ang inyo, pangunahing problema ng mga taong bayan sa araw-araw dito. Napakadilim dito, doon sa may kadugtong ng C6, mga walang ilaw. Madilim. Kung walang bahay, walang makitang liwanag. Kung walang dumadaan na sasakyan, walang makitang liwanag. Kaya wag yung bangayan. Wag yung bangayan ng bangayan kayo dyan sa sa opisina yung mga DRCOM. Unahin nyo yung pangunahing problema natin. Gusto ko lang sa inyo, no? Gusto ko lang i-share sa inyo kasi nga isipin nyo yan. Isipin nyo yung araw-araw na binabaybay ng pangkaraniwang mananakay. Pag naandoon tayo sa kalsada, halimbawa nakasakay ng jeep, yung particular na daan, halimbawa lagay na natin dito sa Mindanao Avenue, yung sa taga Metro Manila, yung Mindanao Avenue, yung pauwi kayo ng Novaliches, pauwi kayo ng Caloocan North, pauwi kayo ng Valenzuela, mararanasan nyo napakabagal ng traffic dyan sa Mindanao Avenue. Mano ba ka na bangayan kayo ng bangayan dyan sa aircon yung napakalamig. Yung mga pangkaraniwan na manggagawa na mananakay, nagnanaknak na yung mukha, yung kanilang mga make-up, lalong-lalo na yung mga sales ladies sa mga mall. Nagnanaknak na yung kanilang mga make-up, yung kanilang pulbo doon sa mukha nila dahil sa mainit, pawisan, napaka-traffic. Diba? Paano iyon na lang ang pag-away-awayan nyo kung paano masolusyonan. Diba? Para naman may makikita namang magandang pinag-aawayan nyo, pag-aawayan nyo kung paano mawala yung traffic. Wala eh. Ang pinag-aawayan nyo kung paano manatili sa pwesto eh. Diba?
Katulad, katulad ngayon, galing ako ng Kainta. Papunta lang ng Quezon City. Bubunuin mo ang isang oras, 15 minutos. Samantalang 19 kilometers lang yun. Diba? What more pa kung 30 kilometers, di bubunuin ko ang 3 oras, 4 na oras. Diba? Ang diesel na nasasayang nun. Napakaraming diesel na nasasayang. Kaya nga bago kayo mag-away-away dyan sa politika, unahin nyo muna yung unahin nyo muna yung taong bayan. Lalong-lalo na yung mga manggagawa. Kasi nga, hirap na yung taong bayan eh. Hindi na sila makasakay ng maayos. Magkikipagsiksikan pa doon sa pila. Pipila sila doon, abutan pa ng kalahating oras. Kasi nga, na-standby sila, walang masakyan, kasi nga sobrang traffic. Nagka-ipit-ipit yung mga sasakyan. Yung pangkaraniwang nanay na uuwi dapat ng paglabas niya ng alas 5. Kung halimbawa galing ng Cubao, ilang kilometro lang ang Panubaliches. Wala pang 30 kilometers yan. Bubunuin niya ang 2 oras dahil sa sobrang traffic. Kung paglabas niya ng alas 5 ng Cubao, pagdating niya ng Nubaliches, alas 7 ng gabi, ano pa yung oras niya para sa pamilya? Diba? Pagod na, lantan-lantan na yung katawan dahil sa traffic, napakainit, siksikan pa sa sasakyan. Diba? Tapos, may plano pang isarado yung bus lane. Diba? Di na naawa sa mga mananakay. Marami naman solusyon. Alam nyo, hindi ko na nakikita yung yung yan sa EDSA nung panahon ng huling administrasyon. Hindi ko kinukumpara. Yung panahon ng dating administrasyon kay Duterte, pag Biyernes ng hapon, kakalkalin yung kalsada, sisimintuhin. Pagdating ng Lunes, pwede ng daanan. Ngayon hindi ko na nakikita yun. Hindi ko na nakikita. Bakit kaya? Anong nangyari? Hindi na siguro tumitigas kagad simento sa kalsada. Bakit kailangan isarado yung bus lane? Wala, dati tuwing Biyernes yan. Talagang pagtsatsagaan na ng tao na talagang matraffic. Kasi ang kapalit nun, napakagandang kalsada. Kasi pag Biyernes, kakalkalin yan. Pagkatapos kalkalin, simintuhin. Pagdating ng Lunes ng umaga, pasok ka na, madadaanan na. Ngayon hindi ko na nakikita yun. Nasaan na? Bakit kaya? Wala na siguro mabilis tumigas na simento? Diba? Kasi dati 48 hours pwede na daanan. Ngayon, bakit kailangan isarado? Diba? Ako naman nagtatanong lang kung tatanong lang naman tayo. Ay, maraming salamat sa lahat. Pwede naman thumbs down. Goods pa rin naman yan. Ayan, bago magdilim, kwentuhan tayo. Dahil bukbok ako sa traffic, grabe. Maghapon akong nasa kalsada. Ulan, init. Ngayon, nagbabadya na naman yung pag-ulan. Diba? Kasi nga sa sobrang traffic, grabe. Parang hindi mo na nga maisipan na pag gumilid ka, pag nakita mo yung traffic, parang hindi mo na maisipan na suungin yung traffic, pero hindi maaari dahil kailangan Kailangan mong makipagsapalaran para lang sa trabaho
Kasi pag hindi mo naman ginawa, hahanapan ka ng trabaho. Hoy! Anong ginagawa mo dito? Ha? Anong ginagawa mo dito? Sinong nagpapakain sa'yo? Ha? Sinong nagpapakain sa'yo? Wala naman tao dito. Ba't nandito ka? Oo. Lalambing ka pa, ha? Kawawa naman ang pusa na ito. Tingnan niyo yung pusa. Wala mang bahay dito. Highway ito, eh, oh. Pero nandito siya, oh. Oh. Highway ito, eh, oh. Walang kabahayan dito. Pero pusa dito, oh, napakakinis pa. Ayaw lang magpahawak. Ayaw lang magpahawak ng pusa. Oh. Oh, halika. Tama ka sa akin. Gusto mo sumama? Iuwi kita. Ito pa naman ang kulay. Napakalinis ng pusa. Ayun nga, gusto ko lang ipagpatuloy, ano? Yung pagkaraniwang problema ng mga manggagawa sa araw-araw. Yung traffic talaga. Traffic. Yan lang ang ano. Huwag na kayong bangayan ng bangayan dyan. Sa Senado man kayo, sa Kongreso. Unahin nyo yung traffic. Mayroon dyan, may mga tahik na mga senador. May mga tahik na mga congressman. Pero, aywan ko, bakit hindi nila magawa ng solusyon ng ano, traffic dito sa Metro Manila? Ano kaya ang dahilan? Diba? Kasi nga, napaka-overcrowded na ng Metro Manila. Yan nga ang inaano ng, yan nga ang sinusulong sana ni Robin Padilla. Ayan ang ano niyan, yan ang ano niya nung pagtakbo niya ng Senado, yung federal government. Kasi nga, pag nag-federal government, ang isang bayan talagang mapipilitang kaunladin yung kanyang bayan, kasi doon makikita talaga yung ano, yung mga tamad na politiko, eh. Doon makikita yung mga hindi marurunong na politiko magpaano sa kanilang ano, bayan. Don't worry, boss. NCAP will be implemented on all streets soon. Kaya problema, artisan art, ano, solid dito sa akin si artisan art. Pag federal, paparihas na ang kita sa Metro Manila sa probinsya. So dapat nga, yung nga dapat ang ano, artisan art, eh. Yung NCAP naman, yung CCTV, ang maano lang yan, yung mga ano, thank you artisan art. Ayan, bakit? Oo nga, nawala yung brief mo. Ayan. Ayan. Meron ka ng brief. Yung ano naman boss, artisan art, yung NCAP naman, ang maano lang yan, yung mga pasaway doon sa kalsada, yung mga pumaparada, yung mga reckless driver, diba? Yan lang ang makukuha ng NCAP na yan. Pero yung traffic, paano nasusolusyonan, diba? Yan dapat. Pag ano naman sa federal, diba? Pare-parehas na yung magiging sahod. Yung mga nasa probinsya, hindi na kailangan lumuwas sa Manila. Kung doon mismo, yung mayor
mayor nila mismo doon sa probinsya, gumawa ng maraming negosyo. Di ba? Eh, pare-parehas ng sahod. Bakit paluluwas yung mga katulad natin na manggagawa dito sa Metro Manila? Kung marami naman doon opportunity, di ba? Sa probinsya. Katulad sa Cebu. Sa Davao. Ano na natin sa Davao? Napaka yayaman na. Kaya nga po boss, di na sila magpupuntahan dito. Mawawala pati ang mga squatter dito sa Metro Manila. Katulad na natin, ano na natin sa Cebu, sa Davao, mga napaka mayayaman na yan. Mayayaman na siyudad yan. Pero, mababa ang mga sahod kasi nga, may batas tayo na provincial rate. Diba? Marami na mag-uwi sa kanilang probinsya. Diba? Maraming mawawala dito sa Metro Manila. Maraming babalik na doon sa kanilang probinsya kasi nga gustong-gusto rin nila kasama din yung kanilang mga pamilya. Kaya nga ang nangyayari pag yung sabihin na natin yun sa mga factory worker, pag taga-probinsya yan, dadalhin dito yung pamilya sa Metro Manila. Anong gagawin dito sa Metro Manila? Siyempre mangungupahan. Kung pangkaraniwang factory worker, magkano lang ang factory worker? 645 ang minimum niya. Anong kakayan? Paano makakakuha yan ng bahay na maganda-ganda? Paano makakuha ng apartment yan? Kung ang sahod niya is napakaliit. Mapipilitan sila mangungupahan doon sa squatter. O kaya, mag-i-squat sila ng mga lupa ng may lupa. Di ba? Di dagdag problema ng dagdag problema ng Manila, di ba? So, hindi nila imbitahan ng sasakyan. Yan, isa din yun. Bukod sa boss artisan art, dapat wag na nilang papasukin yung mga sikanhan. Yung mga ginagawa lang tayong basura dito sa Pilipinas Kita mo, mayroon tayong modernization ng jeepney. Hindi naman nila inaalis yung mga binibitang mga sasakyan. Hindi naman nila inaalis yung mga sikana ng mga sasakyan. Diba? Paano yan? Paano modernize lahat ng jeepney kung napakarami pa rin mga sikina ng mga makina. Diba? Isa yung sa nagpapadami yung mga sikina. Ginawa tayong tambakan dito ng mga sikina ng sasakyan. Sa kataasan pa nila ang penalty sa mga traffic violation. Walang ngipin kasi ang batas. Alam mo, boss artisan art, may ngipin naman yung batas. Ang nagiging problema yung lagayan. Di ba? Yung kay ID. Di ba? Yung kay ID ang nagiging problema kasi nga isipin mo yan, yung sa yung sa reckless driving lang. Magkano ang reckless driving? Yung reckless driving 2,000 dapat yan. Ang problema, inano nila yung reckless driving, may 500. Ngayon ang gagawin nila, lalagyan ngayon yung enforcer. Tuwan-tuwa naman yung enforcer. Kaya nga nagiging ginagawang katasan na rin ng mga enforcer Tingnan mo boss, sa Commonwealth, umayos at lumuwag ang kalye dahil sa NCAP. Sa NCAP lang pa madisiplina. Di ba? Kasi nga, pag walang traffic,
tapos may income, magiging disiplinado. Kasi wala na mga enforcer, wala nang lagay-lagay. Oh. Pero kung kahit may income yan, basta't matraffic, nako, talagang wala. Mga walang hiya din yung mga ano eh. Yung pangkaraniwan natin na ano, kasama nating mga driver din. Di ba? Isipin nyo yan. Hindi ko naman nilalahat ha. Marami namang mga disiplinado ng mga driver. Pagkita mo yung pati bangkita, papasukin yan, dadaanan. Alam naman nila na ano yan, daanan ng mga tao yung bangkita. Pero kita mo, rarampa sila doon, makadaan lang doon pag matraffic. Anak ng kagwang talaga. Tuwang-tuwa ako sa Commonwealth kasi araw-araw nababastos ako ng mga motor. Bakit ka naman nababastos ng motor? Kasi nga kaliwa kanan, di ba? Wala silang, sipin mo, alam nila yung may mga camera eh. Nang magkaroon ng NCAP, walang nakapurma, di ba? Ganon talaga. Pag walang traffic, tapos may NCAP, magiging disiplinado talaga, hindi makalusot. Katulad sa ano? Diyan sa EDSA. Pag walang traffic, makikita nyo, mapapansin nyo yan kasi halos araw-araw ako dumadaan dyan sa EDSA. Mapapansin mo yan, pag walang traffic, walang naglalakas ng loob na dumaan doon sa bus lane. Pero pag ma-traffic, naku, talagang may mga napipilitan talaga kahit alam nilang mali. Walang choice. Siguro inip na rin sila doon sa kanilang biyahe. Isipin mo yan kung galing ka ng Makati, nakamotor ka, kung ikaw ay galing ng Makati, papunta ka lang ng Quezon City, dapat ang mo yan, mga ang takbo mo na, kasi sa EDSA may na dyan na 60 kilometers eh. Kung ang takbo mo dyan 50, 60, ang Makati to Quezon City, wala pang 30 minutes yan. Pero ang nangyayari, inaabutan ng 1 oras kasi nga wala siksikan din. Nababastos ako kung dapat na lagi silang lumulusot sa harap ko. Hindi, siyempre mamimreno ako, which is waste sa aking brake fluid at gas, diba? Tama. Kasi nga kakatin ka, kaliwa kanan ng cut sa'yo, siyempre magkano ka talaga mag brake ka. Hindi naman po pwedeng hindi ka mag brake kasi nga masasabit ka nila, nasa unahan na sila eh. Ikaw disiplinado ka, pag ikaw ang sumabit sa kanila, ikaw pang may kasalanan, samantalang ikaw ginagawa mo lang yung tama, di ba? Year 1980, si host. Sakit lang. Di ba? I am 61 years old at madalas ako pumunta ng Makati noon. Di ba? Ayan. Saludo ako sa mga senior. Ayan. Kaya nga, artisan ako, ngayon, hindi mo na makuha ng 1 oras. Grabe. Pagkotse ang ginamit. Pagkotse ang ginamit namin, boss artisanat, Ang bahay ng boss ko, diyan lang sa Times, diyan sa Quezon City. Pag pupunta kami ng Makati, mag-iidsa kami. Pinakamababa diyan ang 1 oras kalahati. 13 kilometers lang yan galing ng 13 kilometers lang yan galing ng Times papunta ng Makati. Pero orasan mo 1 oras kalahati ang bubunuin mo pag diyan ka dumaan ng EDSA. Pag dito ka naman sa South,
Pag dito naman ako sa South, Espanya, tapos Forbes, dito sa Osmeña Highway, 50, 45 to 50 minutes. 2 hours na yan, host. Oh, grabe nga. Grabe ang ano, kaya nga, di ba? Napakahirap na. Tapos yung mga politiko natin, nandoon sa kanilang mga opisina na napakalamig ng kanilang mga aircon. Pa-interview sa mga lahat ng mga media outlet. Doon, ang gagaling nila magsasalita. Hindi man ang pangkaraniwan katulad natin na mga manggagawa, hindi nila nakikita. Anak ng baka talaga, oh. Doon sila kung sino-sinong mga medyaman, mga iniimbita. Mga propaganda, kung ano-ano, mga... Naku. Kaya nga, makakapagsalita tayo talaga ng ano eh. Makakapagsalita talaga tayo ng masakit. Diba? Tapos lumipat pa ang EDSA dahil sa explosive na bus lane. Kaya nga eh, yung nasa naman, yung nagkaroon ng explosive na bus lane, maganda sana yon para doon sa mga manggagawa. Kasi medyo napabilis ang kanilang biyahe. Diba? Kumbaga, pag nagalit ka sa gobyerno, sa ngayon kakasuhan ka or tatakutin ka. Totoo. Tama. Tama yan. Yung mga kasamahan ko, ang daming may kaso ngayon. Ang daming may kaso. Kasi nga, ang problema, ayaw nila yung napapatikos. Diba? Ayaw nila yung nababatikos kasi nga masakit talaga, boss artisan, ano? Sa totoo lang, masakit talaga tanggapin ang katotohanan. Mas maganda pa magsinungaling ka, tanggap ka nila. Diba? Kaya nga nakakapang hina ng loob. Magsasalita ka tapos ikaw pa ang nagiging masama kasi nga tinatamaan sila eh. Sipin mo yan, nandiyan sila sa anlalamig na mga aircon. Centralize ang mga aircon. Pag magsalita yan, talagang ang gagaling. Vlogger din ako pero takot ako pumasok sa political vlogging. Kasi kaibigan ko, ginolpe dahil sa anti-government siya. Oh, diba? Artisan art. Paano na lang tayo? Di ba? Eh ito na lang ang tanging ano natin eh. Ito na lang ang tanging sumbungan natin eh. Oh. Kung hindi man tayo magsalita, kailan pa? Di ba? Sarap na ng mahimbing na ang pagkakatulog ng mga politiko eh. Nakakalimutan na tayo. Sa totoo lang. Yung ano nga, boss artisan ano, yung last election, may sinuportahan kami, yung congressman. Totoo yan. May sinuportahan kami. Sabi ko, susuporta kami, pero dapat kita namin kung anong gawin mo. Tayo kami sa kanya ngayon. Kasi nanalo siya. Akala ganda ang ginagawa nila sa Pinas. Lahat nagdodosa. Tama ka, boss. Alam mo, boss artisan art, ang gobyerno natin napakaganda ng gobyerno. Ang problema, yung mga nakaupo, yung nagpapatupad sa gobyerno, puro palpak. Puro palpak. Ang gobyerno maganda eh. Maganda ang hangarin ng gobyerno. Maganda ang mga plano para sa ating mga Pilipino. Ang problema, yung mga nakaupo. Oh, tama. Puro politika.
Politika, tingnan mo yan. Paano sila makakagawa ng mga magagandang batas kung puro na lang politika? Ang layo-layo pa ng 2028. Tingnan mo pinagkagawa nila. Puro impeach, impeach, impeach. Wala nang ibang, ang mainstream media ngayon, wala nang ibang balita, puro impeach. Wala na, ang laman, puro na lang impeach. Wala nang wala nang, ewan ko, wala na yatang magagawa ang gobyerno kung hindi mang-impeach lang ng kalaban. Gobyerno, maganda ang gobyerno lang ang nakaupo at marunong sumunod sa batas. Tama nga. Pag marunong sumunod sa batas, kalaban ka ng mga korap. Pag nagpapatupad ka ng tama, kalaban ka ng mga korap. Dahil sa impeach, bumabaho ang kanilang impeach. Tingnan mo ang mainstream media, boss Artisan Art, Tingnan mo ang mainstream media. Grabe ang araw-araw, puro na lang impeach ang balita. Wala nang laman ng ibang balita kung puro impeach. Impeach dito, impeach doon. Tapos, pa-interview, yung mga senador natin, puro pa-interview. Kasi nga, yung iba, ang tawag dito, nagpapasikat. Media mileage. Grabe. Premier, Tondol Beds and the Pangasinan, Part 2 with 360 camera, June 9, 2025. Wow! Mamaya, i-screenshot ko muna, ha? Ayan, mamaya, titignan ko yan. Titignan ko yan, boss Artisan Art. Yan, boss, sa taas. Don't worry. Di yan scam at di yan budol. Salones mo yan. Titignan ko yan, boss Artisan Art. Alam mo, nag-iipon lang ako, boss Artisan Art. Magpunta ako ng charity vlogging. Kasi nga, batikos tayo ng batikos sa gobyerno. Sa halip na magbatikos tayo ng magbatikos, gumawa na lang tayo ng paraan paano makatulong sa ating mga kababayan. Matagal na siguro tayong magkalikitan. Matagal na kitang boss Artisan Art. Ako yung dating Dondon TV to. Dating Dondon TV to, boss Artisan Art. Ano yan, dating Boss DTV ako. Kaso nga lang, di ba, nag-ship ako sa political vlogging. Nag-ship ako sa political vlogging. Ayun, nadali ako. Isa ako sa nadali dyan. Ang nagpalit ako ng pangalan. Ayan. Okay lang, nagkurkur ako. May isang taon ako nagpahinga. Nga, yung channel ko, yung Dondon TV ay nadali ng dinali ako ng copyright. Kaya na-demonetize ako. Isang taon ako hindi nagpahinga ako isang taon kasi halos walang Diyos. Hindi. Ang ginamit ko, yung sa mga, di ba yung sa Senate, ayun ang ginamit ko. May ng, yung nakita doon sa video, kinopyright ako nung nakita doon sa video. Kaya inano ako ng copyright ni Lolo.
ni-report. Mahirap sa ngayon ang copyright. Niyari ka doon, sir. Doon ako dinali nung yung mga investigasyon yun sa Senado eh. Wala mang copyright doon kasi, di ba, hindi naman monetize yun. Yung sa Senado, hindi naman monetize yun. Punta ka mismo sa government website. Government yun, yung sa YouTube channel ng Senado, hindi yun monetize. Kaya pwedeng gamitin yun ng lahat. Ang problema, nireport ako nung yung isang nasa ng video, kaya dinali ako ng copyright ni YouTube. Nung nag-apila ako, yun ang may complaint. Pero hindi ang Senado ang hindi ang Senado ang nag-complain. Isang channel yata pinuntahan mo. Ano mismo? Channel mismo ng YouTube channel mismo ng Senado. Doon ko mismo yan din Kaso lang may isang personalidad na doon sa video, yun ang nag-complain. Yan, yun ang sagot sa akin ni White kasi nag-apila ko eh. Nag-apila ko doon kay YouTube. Yun ang inano sa akin. Yun ang inano sa akin, may complaint yung nakita sa video. Kaya yan. Nadali tayo ng pero okay na yun, at least nalaman natin na kaya dito hindi tayo dito makapiright kung hindi magorgor. Okay lang naman, masaya din naman kasi alam nyo, doon ko nakikita na nasasaktan sila sa ginagawa natin ibig sabihin nagigising sila. Katulad nung isang live ko, may pumasok sa email ko na mag-ingat-ingat sa pananalita. Pero siyempre, ba't naman tayo pa susupil dyan? Kung yun na lang ang karapatan na natitira sa atin, ang malayang pananalita. Sa mismong website ng government ka kumuha ng video kasi for public consumption yun ang government website. Tama. Kaya nga doon ako kumukuha sa website ng mga Kaya ngayon, boss, iwan mo na kita ha, alis ako. Sunduin ko apo ko. Sige, ingat. Ingat, boss Artisan Art. Paano na rin ako kasi umuuna na. Umaambo na, tatakbo na rin ako. Ayan, ingat po, ingat sa biyahe. Ayan. See you in my next live. Umaambo na, kaya magpapaalam na rin ako. Mahirap mag-drive, baka in-cap. Dito walang in-cap dito kasi pa ito? Yung bagong tayo ito na highway. Kaya walang in-cap dito. Sige be, see you sa premiere mo. Ayan, sige. Makita tayo. Umuulan na, kaya na rin ako, largada na rin ako. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Lalarga na ako kasi umuulan na. Alright. Malakas lang ang pod. Ayan, ingat boss Artisan Art. Ingat sa iyong biyahe. Ako man ay lalargada na kasi malakas lang ulan.
salamat din sa lahat ng nag-thumbs up, ano? Maraming salamat sa inyong lahat. Madilim na, no? Ayan. Gagawin ko lang itong ano. Bubuuin lang natin itong isang oras. Maraming salamat sa lahat ng ano, no? Nakisama, nakijoin, lalo na kay Boss Artist at Art. Ayan. Coding. Nako, kakilala kaya nakalusot ang coding kasi magkakilala. Alright. Bibili lang ako ng ano. Dadaan ako dito sa may ano, bilihan pagkain ng aso. Uy, nako, kawawa talaga pag nalilipasan ng gutom. Tumuluwag ang mga tornilyo. Ayan. Bibili lang ako ng ano, pagkain ng aso. Saglit lang po ah. Binilang ko muna ng pagkain yung ano ko, yung mga alaga ko, kasi pagdating ko sa amin gabi na. Pag wala na akong mabilhan, kaya kailangan ko munang bilhan bago ako umuwi, kasi pagdating ko sa amin sa kung ano na tindahan wala nang mabilhan, kaya kailangan ko ng maniguro. Alas 6 na eh. Pagdating ko sa amin alas 8, alas 7, wala nang mabilhan. Alright.
Bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga dumaan, sa lahat ng nakipagpuntahan, lalong-lalo na kay Artist and Art. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod, sa lahat ng nag-thumbs up, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. At gabayan po palagi kayo ng Poong May Kapal, saan man kayo naroon. Sa lahat ng solid nating mga kaibigan dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Maraming salamat sa lahat ng naabot ng live na ito. Maraming salamat po at God bless us all.